zie dan weer eten dadelijk. Ja, noedels. Met gele rijst of met witte rijst. En welke noedels wil je? Deze? 还是先用这个面包水啊。 Ja? Hi guys, good morning. O, diba yung intro natin? Guess nyo kung nasaan tayo? Nasa CR tayo kasi umihi po si Ana. And we are in The Hague sa Den Haag kasi pumunta kami doon sa Philippine Embassy po. May pinasis kami. And dito na din po kami kakain ng lunch dito sa Amazing Taste. First time po namin dito. Mabi-Vietnamese food talaga kami. Pero yung mga restaurant kasi dito, yung mga restaurants na gusto namin puntahan, they are open from 12 o'clock. Ano pa nga po ngayon, mag-alas 11 pa. Buti naman, 11 talaga dito yung open, pero pinapasok na po kami, pinapili na kami ng pagkain. So, ang nice ng staff. O, diba, dito talaga tayo nag-intro. Kumusta po nga pala kayong lahat? I hope okay po kayo. Tapos na yung aking anak. So, balikan ko kayo mamaya. Ano, yan na pala yung ating anak. Oh. Say, hi! Hey, Mama. Okay, sorry. Let's go. I like this. A few moments later. Yun yung Filipino store doon. Nandito po kami sa Filipino store. Ayan. Bili tayo ng mga anik-anik. Ayan. Agoy. Bili tayo ng din, piatos. Yung dalawa dito. Ana. Ana. Say hi. Hallo. Naglalakad po ngayon kami papunta sa Binnenhof. Mama, you have to see the May. Zie maar. Let off ah. Dito na kami sa taas, grabe. Umuaro po kami. Tawag dito na sway ba yung yung power. Ano mapifeel mo ba? Yan, if mapunta kayo ng Den Haag, ano po itong tower na to? Binnenhof na viewing tower. Free po siya. So, walang entrance fee.
Ganda po, oh. Wow! Weet je boven tussen oude flags? Ha? Weet je boven tussen oude flags? Silong kami dito sa ano, may mga puno. Kasi medyo malakas na yung ano, yung ulan. Yung isa dyan. Mama, don't Ay, eat sorry. now. Oh, sige. Eat Ganda ravioli. ni Sherot. Eat ravioli. Ha? Eat ravioli. Oh, where's your lolly? Eat in the dog. Ang dalawa, guys. Pauwi na po kami. Napagod ako eh. And then sakit ng paa ko kasi yung sapatos na suot ko hindi siya panglakad ba. Hindi ko naman alam na mag-walking pala kami ng malayo today. Animal. Punta na po kami sa parking. And kita-kita na lang po tayo doon sa bahay siguro or sa Skindale. Waarin? Gewoon helemaal gaan we naar de auto. Daming bike dito, oh, nakapark. Bike parking pala talaga siya. Hello, hello. Ana! Gaya nakasoda ni batay. Bahay na po tayo, no? And ipakita ko sa inyo yung mga nabili ko kanina kasi pumasok kami sa Tokyo, Pilipinas. Yung Filipino store doon sa The Hague or Den Haag ang tawag dito. Pumili po ako nito, oh. So, Pansit Canton. Manila flour sticks. Ayan. Gawin ko to siya siguro sa weekend. And then, binilhan ko si Ana ng hotdog. Ayan, for the first time. First time ko pong bumili ng ganito. Ana, do you want hotdog later? No. Ikaw ba? This hotdog. Kijk nog uit. Gipalitan na noon, di na. Nee. Alleen is hier wel serieus. Or maybe if I make spaghetti. Ja, maybe. Yeah, I'll put it in the freezer. And then, may din ako dito, turon. It's banana. And then, bumili din tayo ng tortillos. Ayan, barbecue flavor. Tapos si Ana, kumuha nito kanina, guys. Yun lamang po. Yung pinasis pala namin kanina, yung pinunta namin doon sa embassy doon sa Den Haag or sa The Hague. Ano po siya? Nag-report po ako ng kasal namin ni Ruth. So at least tapos na po yan. So next year, baka i-process ko siguro siya next year na or we shall see. I-reacquire ko po yung aking pagka-Pilipino. Mag-apply po ako
And then, kailangan ko, of course, kung ma-reacquire ko na siya, kailangan ko ng bagong passport, guys. Sayang po kasi yung validity ng passport ko, bago kasi yung passport ko, 10 years na siya ba? 'Di ba? Tapos, kailangan ko na naman siya palang i-renew next year. Ang mahal pa naman, guys. Dito, parang 66 euro yata, o 66 euro per pag nag-renew ka or bagong passport. 66 euro siya. Mahal siya, guys. 'Di ba? Tapos isabay ko na lang din yung passport ni Ana. Ipapa-renew ko yung Philippine passport ni Ana. So yun, isabay ko na lang talaga siya next year. Kasi malayo po dito yung The Hague or Den Haag. And then, of course, weekdays siya palagi. And then, si Ruth, kailangan mag-drive si Ruth doon. Basta, kailangan i-arrange siya ba? Tapos, kailangan ni Ruth mag-leave sa work. Or pag pumunta ako doon na kung ako lang talaga, pwede naman. Hindi kasama si Ana kasi mag-aaral si Ana kung sa weekdays yung appointment ba. Pero yun na nga, kailangan talagang i-schedule way ahead. Pero doon kasi sa The Hague, sa embassy, based doon sa experience ko, hindi yata tayo makapili ng schedule. Sila yung mabigay ng appointment. Kung i-confirm mo yung appointment na binigay nila, okay lang. Kasi nakatry po ako parang twice na if possible, ito yung ganitong day po sana yung appointment, pero iba naman ang binibigay sa akin every time. So, I thought, depende talaga sa availability doon. So, kung i-accept mo yung bigay nila or suggested na date nila, so yun, go. Pero kung hindi, yun, later na naman yung appointment mo, mag-wait ka na naman ng mail galing sa embassy, diba? So, yun. Isasabay ko na lang po talaga siya next year kasi para isang biyahian na ba. Nag-TV na po si Ana, si Ruth ay matutulog daw siya. Tapos magising niya mamaya and okay yung weather, dadalhin niya po si Ana doon sa Centrum, doon sa fair, sa Piriana naman kasi 1 week yun dito eh. So ito siya, itry po namin to siya siguro Thursday. Ipatry ko din siya sa best friend ni Ana kasi babalik po dito yung bata. And then siguro magluto lang ako ng super konti tonight nito and then ibalik ko siya sa freezer kasi pag spaghetti ulit ako, lagyan ko na para Pinoy na Pinoy ba. Paborito po ni Ana ang Jollibee spaghetti. Ang ganda ng lighting dito, ha? Kahit na yung mukha natin ba. Pagod na pagod kasi kulang ako sa tulog, guys. Ana, did you have fun? Yes. Say bye-bye na nila, babe. Bye! Thanks for watching. Uy, somebody said you're very pretty. Are you pretty? You tell them what you told Mama, babe. You want a what? What do you want? A brother? A sister? Or huncha? Are you sure? Yeah? So ano, tawang-tawa kami nito kanina kasi nga si Ana biglang nagsabi, pauwi na kami ba? Sabi niya, sa sasakyan pa kami kanina. Bigla niyang sabi, Mama, gusto ko ng kapatid. Patay! Tawang-tawa si Ruth. Anong gusto mo, babae or lalaki? Sabi niya, lalaki daw kasi yung best friend niya gusto din ng lalaki. Patay tayo dyan. Nangihingi na pero mag-change pa naman yung yung mind niya. Tapos bigla naman niyang sabi, Mama, gusto ko ng aso. Sabi ko, anong gusto mo talaga? Aso or kapatid? Sabi niya, aso. Wagi, klaro eh. Ako din, pagod ako, parang feeling ko makakatulog ako dito. Kaya maaga ko din pong i-end yung ating pa-video, no? 3:00 pa po dito. Maraming salamat sa pagsama sa amin doon. Madalian lang pero maraming salamat sa pagsama sa amin doon sa The Hague. And kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Dui, mush babush. Ana, mush babush. Dui. Bye-bye. Again? Bye-bye. See you next time. Nanghingog mo ka? Is that kog mo? Guys, nangungilangot yung anak ko. Bye!